Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng crispy pork belly. Ayan, at meron tayong dinuguan. O, at dahil rice. Halloween ngayon, no, may dinuguan tayo. Yes, at drinks natin. To go! Dugo talaga. Siyempre red. So, red. Kunwari, dugo. Oo. Kaya mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan, mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin, mga tamkeng kapampangan. Manganta, no? Happy Halloween po! Oo, syempre. Yes. Una subo tayo. Wala tayong ano. Ang una subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo. Ito. Sausaw natin sa ano. Lansay ng dugo. Cheers. Strawberry juice. Mga ka-foodies, mag-ingat tayo dahil malakas yung bagyo, no? Si Queenie. Pangalan pa lang. Kaya ano. Ingat-ingat po tayo. Magsindi na lang tayo ng kandila sa ano natin, sa bahay natin. Alam naman na siguro ng ano natin. Mahal natin sa buhay, di ba? Kaya lang, pwede naman magtirik ng kandila kapag tapos na yung bagyo. Di Ay, ba? pagdasal na lang natin sila sa bahay. Oh. Sarap. Dugo. Sarap.
Sarap. Ate mo na lang. Oh, okay siya. Natin nga yung aswang. Natitinga pa yung aswang. Dahil Halloween, pati yung ilaw namin namamatay. Umuulan makapudibis. Lakas ng ulan? Lumalaki yung tubig sa amin mga kapudibis. Hanggang puwet. Sa puwet kabagabi. Oh. Nakakatakot. Sige. Oh? Ano? Ayoko yung laman. Ay, laman city. Sumundo ka? Maka na? Wait lang. Kailangan, kapag multo tayo, kailangan malinis yung ano natin. Mesa. Kasi yung multo malinis gumawa. Walang kalat. Para walang ebidensya, di ba? Lala pag gabi na. Bawal tayo mag-ano kapag gabi. Malaking tubig. Baka malunod tayo. Malunod tayo. Sarap. Ang tako na makamulto, no?
Ayun mga foodies, naubos po namin ang pork liampo dinuguan. Ayan, napakasarap po talaga. No? Mm-mm. At gusto ko pong batiin ng happy birthday si Candy Miklat Pasha. Ayan, kasama ko sa gym birthday niya yung October 29. Happy birthday! Happy birthday sa'yo! Ayan. At Siya Paula Payawan, Baby Allison, Regina May Banyares, at saka si Cherry May Macalisang. Shout out, love you all. Ingat po kayo lagi mga kapudibis. Kaya, meron po kayong Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ng BBM, at Instagram ng The Foodie Bee, at syempre, The Foodie Bee Vlogs, at Kusinang Kabalan, at ang nagbabalik na si Cook Like Crazy. Ayan, Yes. please pakisupport at mag-subscribe na po kayo. May Facebook page din po siya. Mag-follow na din po kayo. Cook Like Crazy. Ayan. Yes mga kapudibis. Kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and And subscribe. Thank you. We I love love you. you. Happy Halloween! Happy Halloween!